Hi guys! So last week, nag-aya sila dito sa bahay na mamasyal sa Capitol dito sa Lingayen, Pangasinan. Tapos, andyan kami sa Peria that time, namasyal kami dahil kaka-open nga lang. And then, yan, nakita namin yung rides na Vikings. Tapos, napagdesisyonan pala ng pamangkin ni Daddy Nico na gusto niyang sumakay dyan. So, inaya niya ako dahil si Daddy Nico nasusuka daw siya. And then, marami daw siyang nakain nung dinner namin. Kaya, ayaw niyang sumakay. So, ending, ako ang inaya nung pamangkin niya sumakay dyan sa Vikings. Actually, guys, nakasakay na ako dyan. Pero ilang taon na rin ang nakalipas. Ang natatandaan ko is sa Star City. At ayun kung hindi ako nagkakamali. So, ayan. Ang fee pala dyan, guys, na isang ticket is nasa 80 pesos, matanda man or bata ang sasakay. So, ayan. Marami rin palang rides dyan, guys, sa Peria. Merong carousel, may caterpillar, may minions, merong roller coaster at ayun, basta hindi ko matandaan. Tapos, yung Vikings, and then, yung frisbee. Basta pang adults and pang kids, guys, is meron. So, ayan na nga. Nakapila na kami that time nung pamangkin ni Daddy Nico. Tapos, kinakabahan ako, guys, sa totoo lang dahil matagal na nung muling nakasakay ako ng ganyan. So, ayan, nung dumating na yung time na kami na ang susunod na sasakay, grabe talaga yung kabog ng dibdib ko dyan. Charis. So, ayan na, nagtitingin na kami ng aming mapuupuan kung sa dulo ba kami or sa gitna or sa bandang pinakagitna pa. So, ayan guys, ang daming sumakay din nung time na yan. Tapos, nakapili na nga kami ng aming masasakyan and then, naghihintay pa kami ng mga kasama namin dyan para mapuno na. So, ayan, nagpipicture-picture pa kami ni Ishi dyan, tapos nag-video-video. And then, ayan na, nagsimula na nga umandar, guys. Grabe. Yung puso ko dyan talagang so, grabe talaga yung sigaw namin nung time na yun, guys. And then, yan pala yung tigpipiso na ibabato mo kung saan pupunta sa box or sa numbers. Yung piso mo mananalo ka. May mga baso dyan, may mga bowl, may mga chichirya. Depende kung anong mapapanalunan mo, guys, kung saan mapapasok yung piso mo sa number. So, ayan na po. Maraming salamat na naman po sa panonood. God bless. Bye!